Mabuti naman at dito mo naisipang mamasukan. Matagal na ako naghahanap ng magbabantay at mag-aalaga sa mga alaga ko rito eh. Nako sir, di po kayo magsisisi na akong tinanggap nyo. Sanay na po ako sa pag-aalaga ng mga hayop. Nagtrabaho din po kasi ako sa farm nung nasa Laguna pa kami ng asawa ko. Ah, taga Laguna pala kayo dati. Paano naman kayo napadpad dito sa Zambales? May kamag-anak po kasi ako rito sir. Natanggap na siya sa ina-applyan niyang trabaho sa Maynila, kaya wala nang titira sa bahay niya. Kami muna yung pinapatira niya habang nag-iipon pa kami ng asawa ko. Ano nga palang pangalan ng asawa mo? Giselle po sir. Baka nangangailangan din po kayo ng kasambahay o kahit labandera lang. Pwede po yung asawa ko. Marunong siya sa mga gawaing bahay. Talaga? Ayos yan. Hindi na rin ako maghahanap kung ganon. Wala na kasi yung labandera namin. Umayaw na. Ayaw yata ng nahihirapan. Maati kasi ang mga tao rito. Masyadong maselan sa trabaho. Ang gusto yata nila mas masusunod pa sila kaysa sa mga amo. Huwag po kayong mag-alala, Sir Zaldi. Hindi naman po kami ganon ni Giselle. Pagbubutihan namin yung trabaho namin dito. Mabuti naman kung ganon. Magsimula ka na agad ngayon kasi wala nang mag-aasikaso sa mga hayop. Siguraduhin mong tama at hindi napapasobra yung patuka ng mga manok. Yung aso, may dog food sila at may sarili rin silang bigas. Ipagsaing mo na lang para di sila maumay sa dog food. May mga pang-ulam din sila sa ref. Kunin mo na lang at iluto para sa kanila. May pagkain din yung mga baboy sa bodega. Pag malapit na maubos, magsabi ka kagad sa akin para makapag-stock ng bago. Mahirap yun kung kailang ubos na tsaka pabibili. Sige po, sir. Ako na pong bahala sa mga alaga nyo. Yung asawa mo, kahit bukas mo na papuntahin dito, ipapalinis ko tong bahay tsaka magpapalaban na rin. Kaya ba niya? Kayang-kaya nyo yan, sir. Okay, ayos pala Pwede ko na ulit iwan-iwanan tong bahay. Sa inyo ko na muna ipagkakatiwala yung mga gamit dito. Kung gusto nyo, dito na rin kayo tumuloy para hindi na kayo uwi ng uwi. Total, nagbabantay na rin naman kayo dito maghapon. Naku, wag na po, sir. Ayos lang sa amin mag-uwian. Malapit lang naman. Oo, sige. Kayong bahala. Wala namang problema sa akin basta nagagawa nyo lang ng maayos yung trabaho. Siya nga pala. Bawal alak dito ha. Ayoko rin ang pumapasok ng lasing sa trabaho. Isa yan sa mga dahilan kaya walang tumatagal dito. Pinapaalis ko kapag nahuhuli kong umiinom. Wag po kayong mag-alala, sir. Kahit naman po mahilig akong uminom, hindi pa naman ako pumapasok ng lasing sa trabaho. Wala po kayong magiging problema sa akin dito. Aasahan ko yan, Barry. Salamat. Dear love, ako si Barry. Nagsimula ang matinding kalbaryo ko sa buhay nang mamasukan ako kay Sir Zaldi. Ang usapan namin noon, mag-aalaga lang ako ng mga hayop. Maayos ko namang natatapos ang mga trabaho ko. At kahit minsan, di pa siya nagkakaroon ng problema. Pero di ko naisip na ako palang nagkaproblema. Matapobre yung kinakasama ni Sir Zaldi. Bihira lang yun umuwi sa bahay niya. Pero tuwing nandun yung babae, kung ano-anong ekstrang pinapagawa sa akin. At di nagtagal, ganun na rin si Sir. Pati paglilinis ng sasakyan at pagmamaneho, pinapagawa na rin niya. Pero di naman niya dinadagdagan sweldo ko. Pambihira. Wala na akong pahinga maghapon. Napakaraming trabaho kina Sir Zaldi. Bakit kasi hindi ka nagrereklamo sa kanya? Hindi na parte ng napag-usapan niyo yung mga ginagawa mo Para namang ginagawa ka ng alila. Sinabi mo pa. Makita niya lang akong nakatayo, iniisip niya agad na tinatamad akong magtrabaho. Kaya pala walang tumatagal sa kanila kasi ganun yung gawain nila nung kinakasama niya. Saan ka nakakita ng taga-alaga ng mga hayop tapos uutusan pang bumili ng napkin? Ano? Pinabili ka ng napkin? Pati ba naman yun? Oo, buwisit yung kinakasama ni Sir Zaldi Kababaeng tao parang walang alam gawin sa buhay kung di umupo na lang at humilata. Di pa kasi sila kumuha ng kasambahay para may nauutusan sila ron. Hey, ikaw ba? Kumusta naman trato sa'yo ni Sir Zaldi? Mabait naman sa akin si Sir. Kaya wala akong problema sa kanya. Pero sa mga sinasabi mo, mukhang hindi talaga siya mabuting amo. Abusado siya.
Buti di mo pa nakakaharap yung kinakasama niya. Hindi pa naman. Bihira kasing umuwi tsaka natataon pa na wala siya ron tuwing naglalaba ako o pinaglilinis ako ng bahay. Ihanda mo na lang yung sarili mo pag nakita mo yung bruhang kinakasama ni Sir. Kala mo naman napakaganda kung makapagsuplada. Masyado pang matapobre. Mas makinis ka pa nga dun eh. Ikaw talaga? Nasingit mo pa talaga yun. Totoo naman, mahal. Masyado lang talagang maarte yung babaeng yun pero di naman maganda. Hindi ko nga maintindihan kung anong nagustuhan ni Sir Zaldi dun eh. Mukha pa nga may saltik. Grabe ka, mahal. Baka naman masama lang talaga yung ugali. Pero, wag mo na masyadong laitin. Ay basta, nakaka-bad trip yung ugali nilang dalawa. Kaya lalaitin ko sila kung gusto ko. Para kahit dito man lang makabawi ako sa pagpapahirap nila sa akin. Si Sir Zaldi nga parang nabili na yung pagkatao ko kung mura-murahin ako. Pagpasensyahan mo na lang muna habang wala pa tayong malilipatang trabaho. Alam mo namang mahirap talaga maghanap. Lalo na, di naman talaga tayo taga rito. Ay, magkaroon lang talaga ako ng lilipatan. Iiwan ko sila agad. Bahala na silang maghanap ng kapalit. Sobra silang mga abuso ng tao sa trabaho. Tapos di naman tinataasan yung sweldo. Kung dinadagdagan nila yung sahod ko, hindi ako magrereklamo. Sa ginagawa nila parang nagtitipid sila tapos ako yung nahihirapan ng sobra. Dahil sa ganong trato sa akin ni Sir Zaldi, unti-unti akong nawala ng gana sa trabaho. Noon may malasakit pa ako. Pero mula nung makita kong di sila makatao, nagtrabaho na lang ako base sa sweldo ko para di naman ako talo. Madalas akong pagalitan ni Sir Zaldi. Matindi siyang magmura. Iinsultuhin ka ng parang ikaw lang ang pinakawalang kwentang tao sa paningin niya. Natiis ko lahat yon kasi hinihintay ko na siya ang magpaalis sa akin. Pero di ko akalaing bukod sa pagiging abusado niya, may mas malala pa pala siyang kayang gawin. Napakahayop mo! Nirespeto kita bilang amo ko! Nag-days ako dito kahit halos manliit ako sa pang-iinsulto mo! Pero hindi ko na mapapalampas tong ginawa mo! Ano bang ikinagagalit mo? Ginusto rin naman ng asawa mo yung ginawa namin ah. Bakit di mo siya tanungin? Hindi ganong klaseng babae yung asawa ko! Alam kong may ginawa ka para mapapayag mo siya sa gusto mo! Sus! Baka nga inudyukan mo pa asawa mo na magbigay sa akin ng motibo eh. Yan ang hirap sa inyong mga gipit sa pera. Gagawin nyo lahat para kumita, pero pag nagka-problema na, maninisi na kayo ng iba. Sira ulo! Ba't di kita sisisihin? Matapos mong galawin yung asawa ko, aasta ka na parang ako pa yung mali dito? Napakawalang hiya mo! Oy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo, Barry. Di ko na gusto yung tono mo, ha? Utusan lang kita rito. Kaya-kaya kong bayaran buong pagkatao mo, kaya ayusin mo yung pananalita mo. Bago mo ako sabihan na ayusin yung pananalita ko, ilugar mo muna yung pagiging manyakis mo. Wala ka na pinipiling hayop ka. May kinakasama ka na, pati asawa ko pinagnanasaan mo pa. Nag-init ako sa asawa mo eh. Tapos bumatol naman siya. Paano ko pipigilan yung sarili ko sa ganong sitwasyon? Sige nga, lalaki ka rin, Barry. Kaya huwag kang magmalinis. Hindi ako kasing baboy mo, tanga! May respeto ako sa ibang tao kaya di ako gagalaw ng asawa ng may asawa. Wala na ba pumapatol sa'yo kaya di ka nakatiis sa asawa ko? Sa bagay, paano ka nga naman gaganahan sa kinakasama mong mukhang bilas ang isda? Ganon naman yung mga tipo mo, hindi ba? Yung mga mukhang hito. Kaya gandang-ganda ka sa asawa ko. Hindi na ako nagtataka kung bakit walang basta na lang papatol sa'yo. Sa ugaling meron ka, mahihirapan kang makakuha ng matinong babae gaya ni Giselle. Tanga! Sige, sabihin na natin maganda yung asawa mo. Pero nasilaw siya sa pera. Inalok mo lang ng 3,000. Pumayag na agad na may mangyari sa amin. Babaeng ka na yung asawa mo. Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan si Giselle, hayop ka! Nakausap ko na siya kaya alam ko kung anong totoo. Tinakot mo siya na tatanggalin kami pareho sa trabaho pag hindi siya pumayag sa gusto mo. Sa pilitan mo lang binigay sa kanya yung pera para masabing binayaran mo siya. Siyempre, asawa mo yung kaya paniniwalaan mo lahat ng gagawin niyang kwento. Naniniwala ako sa kanya kasi alam kong nagsasabi siya ng totoo.
Hindi mo kang pera yung asawa ko kaya hindi niya ibebenta yung sarili niya. Lalo na sa baboy na kagaya mo. Bahala kayo! Magsama kayo ng asawa mo mukhang pera! Kakasuhan ka namin! Hayop ka! Pagbabayaran mo yung ginawa mo sa asawa ko! Dinimanda ko si Sir Zaldi. Kaya lang, hindi naging madali. Alam naming mapera siya at kayang-kaya niyang baliktarin yung kwento. Di kami pumayag na di siya managot sa ginawa niya. Ang nakakasama lang ng loob, si Giselle mismo ang unang sumuko. Pinilit niya ako na makipag-areglo na lang. Ayaw niya na kasing lumaki pa yung gulo. Masyado na rin daw naaapektuhan yung buhay naming mag-asawa. Nabagman sa kalooban ko, pinaubaya ko na lang kay Giselle ang desisyon. Mahal, kausapin mo naman ako. Ilang araw na tayong ganito. Hanggang kailan ka pa ba manlalamig sa akin? Hindi ko kasi matanggap na nagpaareglo ka na lang matapos yung pambababoy sa'yo ng Zaldi na yun. Hindi naman madali para sa akin yung desisyon na yun, mahal. Ayoko rin naman na mauwi lang sa wala yung pinagpagura natin para ilaban yung hustisyang gusto natin. Pero pagod na ako. Hindi ko na rin kaya yung kahihiyang hinaharap ko araw-araw. Kaya pasensya ka na kung hindi ko na kayang ilaban yun. Gusto ko na ng katahimikan. Umalis na lang tayo dito. Naiintindihan kita. Sige, gawin natin kung ano yung mas makakabuti sa'yo. Iiwan na muna natin tong bahay. May konti naman tayong naitabi kaya pwede pa tayong mangupahan. Maghahanap na lang ulit ako ng bagong trabaho. Salamat, mahal. Pasensya ka na talaga. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. Wala kang kasalanan. Tsaka, ikaw lang naman talaga yung inaalala ko. Kung saan mas magiging tahimik yung buhay natin para sa'yo, doon ako. Susuportahan kita sa naging desisyon mo, mahal. Gusto ko nang kalimutan yung nangyari. Kasi hanggat binabalikan ko yun, paulit-ulit pa rin akong mandidiri sa sarili ko. Tutulungan kitang malampasan lahat ng to, mahal. Gusto ko ring maghanap ng trabaho. Sa tingin ko, makakatulong yun para pansamantalang mawala sa isip ko yung nangyari. Oo, sige. Ikaw bahala. Basta yung trabaho lang na hindi ka masyadong mahihirapan, mahal, ha? Ayokong nasistress ka ng sobra. Lalo na ngayon. Kaya ko to, mahal. Huwag mo na ako masyadong alalahanin. Marami ka nang nagawa para sa akin kaya hayaan mo rin na tulungan ko yung sarili ko. Ano kaya kung mamasyal tayo? Kahit isang beses lang para makahinga naman tayo sa mga problema. Gusto ko yan, mahal. Kahit sa malapit lang. Gawin natin yun pag nakalipat na tayo. Makakaalis naman na tayo rito sa susunod na linggo. Ay, kapit lang, mahal. Magiging maayos din ang lahat. Basta magkasama tayo. Hindi ako nawawala ng pag-asa na malalampasan natin to. Pero malaking bagay para sa akin na pinagkakatiwalaan mo ko. Salamat, mahal. Kasi naniwala ka sa akin at pinaglaban mo ako kahit na pwede mo rin isipin na... Hindi ako mag-iisip ng masama tungkol sa'yo. Sa tagal na nating magkasama, siguro naman ako na yung taong pinaka nakakakilala sa asawa ko. Kaya kahit ano pang sabihin ng ibang tao, sa'yo ako unang makikinig. Talaga? Hindi ka ba nandidiri sa akin? Hinding-hindi kita pandidirihan kahit kailan, mahal. Hindi mo ginusto yung nangyari. At hindi ka dapat mahiya sa akin. Tanggap kita kahit anong mangyari. Nandito lang ako lagi sa tabi mo. Kahit mahirap lang tayo, o kahit ilang beses pa tayong magipit, hinding-hindi yun magiging sapat na dahilan para iwan kita. Dear love, kahit alam namin na kami yung nasa tama, may mga tao pa rin na madaling maniwala sa mga maling balita. Pinagpasa Diyos na lang namin ang lahat
Mga ilang buwan lang mula nang makalipat kami, nabalitaan ko na na-stroke si Sir Zaldi at iniwan na ng kinakasama. Hindi man namin hiniling, yung karma, kusa nang dumating. May mga taong di maiintindihan yung naging desisyon ng asawa ko. Pero minsan, di lang sa patuloy na pakikipaglaban nakakamit ang pagkapanalo. May mga bagay na di talaga natin kontrolado. Dahil baka tulad ng nangyari sa amin, tadhana na mismo yung kikilos para sa'yo. Metro's #1 Love Radio. Basic!